Hi guys! Welcome back sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng Brazo de Mercedes Triangular. O bakit? May reklamo kayo? O di kayo na mag-vlog. Gusto ko ganyan eh. Ito na guys, simulan na natin ang ating mga ingredients. Kailangan natin ng 6 eggs, condensed milk, at ang ating liquid vanilla, sugar, at ang ating butter. Pinaghiwalay ko na ang ating egg at saka yung ating egg white. Ayan. Umpisahan na natin ang ating miring. Yan, maglagay na tayo ng lemon. Wala tayong cream of tartar kaya lemon ang ating nilagay. Tapos dahan-dahan nating ilalagay ang ating sugar hanggang sa makuha natin ang ating tawag nito, ang ating tamang consistency ng ating miring. Yan. Ganun. Yan, okay na yan guys. Pag hindi na siya nalaglag, pwede na yan. Yan, o, diba? Ganun. Tapos, i-flatten na natin siya sa ating tray. Bakit circle? Eh, gusto ko dyan eh. Bakit ba? Gusto ko dyan eh. Yan, lagyan natin siya ng design. Tapos habang niluluto natin yung sa oven, umpisahan na natin ang ating filling. Yung egg yolk at saka yung condensed milk guys, pagsamahin natin, lutuin natin sa low heat lang. Halu-haluin lang hanggang sa lumapot na siya. Pag lumapot na, ilagay na natin guys ang butter later. Yan. Halu-haluin, halu-haluin. Yan, ilagay na natin ang butter para maganda ang texture niya. Yan, okay na siya. Palamigin na natin siya guys. Yan, medyo malamig na yan. At habang nakasalang ang ating meringue, pagtapos na pala yan guys, ipahinga nyo, kunyari naluto na, ipahinga nyo siya ng mga 10 minutes. Huwag nyo muna tatanggalin sa sa oven. Yan, okay na yan. Tinanggal ko na siya sa oven. Eto guys, may nakalimutan ako dito. Nung sinalin ko siya, nakalimutan ko lagyan ng powdered sugar. Kasi may iniisip ako noon kung anong lulutuin ko kinabukasan. Kaya ayan, dumikit siya. Dumikit yung sa ibabaw niya. Yung nasa ilalim na yan, dumikit yan. Kaya sa susunod na gagawa uli ako, alam ko na. Hindi na ako mag-iisip. Ganyan ako pag may iniisip. Iniisip ko kasi kung anong lulutuin kinabukasan. Kaya ayan. Falfak. Pero at least, next time, perfect na yan. Yan. Ganyan lang guys. Ginawa kong ganyan. Try lang yan. Para sa susunod, perfect na. First time po yan guys, first time. Sarap niya guys. Sarap niya i-partner sa tea na may lemon.
Yan, pagpatong-patungin nyo lang, para siyang goldilocks na siya ang lasa. O, diba? Tingnan nyo yung ibabaw, hindi na siya brown. At nag-white na siya. Kasi nga, dumikit siya doon kanina. Yan, yan ang guys, ang ating Brazo de Mercedes. Pero hindi siya mukhang braso. Triangular siya. Ayan. Tapos na ang ating Brazo de Mercedes triangular. O, diba? Tikiman na! Thank you for watching guys, at kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at ikalembang all nyo na. Bye everyone, love you! Mwah!